Bagamat hindi ako maalam pagdating sa mga sasakyan, ay kilala ko naman yung mga sikat na brand gaya ng Toyota, Mitsubishi, Ford at Nissan. Syempre, andyan din yung brand na Honda na hindi lang kilala pagdating sa mga sasakyan kundi nangunguna rin pagdating sa mga motorsiklo. At dahil napaisip din ako sa comment ninyo kung bakit walang taxi na Honda dito sa Pilipinas, kaya yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang makulay na kasaysayan ng Honda at kung bakit nga ba wala tayong nakikitang taxi na Honda dito sa atin. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Nagsimula ang Honda sa Japan kung saan nanggaling ang founder nito na si Soichiro Honda. Ipinanganak noong November 17, 1906, si Soichiro ang panganay na anak ni Gehei at Mika Honda. Mahirap lang ang pamilya ni Soichiro. Ang ama niya ay isang panday na nag-aayos din ng mga bisikleta at ang ina naman niya ay isang manghahabi. Dala ng kahirapan ay pumanaw ang 5 kapatid ni Soichiro dahil sa sakit. Bata pa lang ay nahilig na si Soichiro sa mga dimakina na bagay na namanay niya sa ama. Noong 8 taong gulang ay naranasan niya ang isang pangyayari na bumago sa buhay niya. Habang naglalaro sa labas ay nakarinig siya ng isang kakaibang tunog. Sinundan niya to at namangha siya sa nakita na isang kakaibang makinarya na tumatakbo sa 4 na gulong. Napukaw ang interes niya at gusto niyang malaman kung paano at ano ang nagpapaandar dito. Ang nakita ni Soichiro ay ang Ford Model T na gawa ng American company na Ford at itinuturing na pinakaunang pangmasang sasakyan sa kasaysayan. Ito ang unang sasakyan na nakita ni Soichiro at dito nagsimula ang pagkahumaling niya sa mga makina at sasakyan. Kaso kung anong hilig niya sa makina ay siya namang kawalan niya ng interes sa pag-aaral. Dumating pa sa punto na pineki niya ang selyo o tatak ng kanilang pamilya na katunayan na nabasa ng mga magulang niya ang kanyang report card. Sa kabila ng kakulangan ng formal na edukasyon ay mabilis siyang matuto at malakas din ang loob gaya na lang nung umalis siya sa bayan nila para pumunta sa lungsod at maghanap ng trabaho. Noong 1922 ay nabasa ni Soichiro ang isang magazine ad ng sikat na talyer sa Japan na Art Shokai. Naging interesado siya sa talyer kaya nagbakasakali siya at sumulat kung may pwede ba siyang pasukan na trabaho rito. At laking gulat niya nang makakuha ng sagot mula sa kumpanya. Kaya sa edad na 15 ay huminto na si Soichiro sa pag-aaral at nagdesisyon na pumunta sa Tokyo para ituloy ang kanyang pangarap na maging isang mekaniko. Pagdating sa Tokyo ay nanibago siya dahil ibang-iba ang buhay sa lungsod kumpara sa nakalakihan niya sa kanilang maliit na bayan. At hindi gaya ng inaasahan niya na maging apprentice ng mekaniko ay ibang trabaho ang ibinigay sa kanya ng may-ari ng Art Shokai na si Yuzo Sakakibara. Ginawa kasi siyang tagapag-alaga ng anak nito. Sa loob ng ilang buwan ay nagtrabaho siya bilang tagapag-alaga na laging may karga na sanggol sa likod. Ang kahihiyan na umuwing bigo ang pumigil sa kanya na bumalik sa kanilang bayan. Pero sa kabutihang palad ay unti-unting lumakas at dumami ang mga nagpapaayos sa Art Shokai. Kaya di nagtagal ay pinasok na rin siya ni Sakakibara sa talyer at tinuruan bilang apprentice. Nung simula ay mga simpleng trabaho lang ang ibinibigay kay Soichiro hanggang sa unti-unti siyang nakitaan ng galing sa pagmimekaniko. Dahil sa talento at dedikasyon niya sa trabaho ay nakuha niya ang tiwala ni Sakakibara na hindi lang siya tinuruan kung paano maging mahusay na mekaniko kundi pati na rin sa pagpapatakbo ng negosyo. Ang amo ni Soichiro na si Sakakibara ang nagpakilala sa kanya sa mundo ng motorsports o motor racing. Early 1900s pa lang ay sikat na sa Japan ang karera na nagsimula sa karera ng mga motorsiklo hanggang sa naging karera ng mga sasakyan. Noong 1923 nagsimulang gumawa ng racing car si Sakakibara sa tulong ng kapatid niya at ng ilang apprentice kasama si Soichiro. Ang unang race car na ginawa ng team ni Sakakibara ay ang Art Daimler na sinalpakan ng second-hand na makina ng Daimler. Sa Art Daimler ay maraming natutunan si Soichiro lalo na sa paggawa ng mga spare parts.
Mas naging aktibo pa siya sa sumunod na proyekto ng team na tinawag nilang Curtiss, na binuo gamit ang second-hand na makina ng biplane na Curtiss Jenny A1 at inilagay sa chassis ng sasakyan na Mitchell. Noong November 23, 1924 ay isinali at nanalo ang Curtiss sa una nitong karera sa ika-5 Japan Automobile Competition. Ang kapatid ni Sakakibara na si Shinichi ang driver at si Soichiro naman ang engineer. Matapos ang karanasan na to ay lalo pang nahumaling ang 17 taong gulang na si Soichiro sa motorsports. Sa edad na 20 ay pinatawag si Soichiro para sa military service. Pero dahil na-diagnose siya na colorblind ay nakaiwas siya rito at nanatili na lang sa pagtatrabaho sa talyer. Sa mga sumunod na taon ay nagpatuloy pa ang paggaling ni Soichiro na noon ay tinuturing na isang henyong mekaniko. At noon ngang April 1928 ay natapos niya ang kanyang apprenticeship at pinayagang magbukas ng branch ng Art Shokai sa lungsod ng Hamamatsu. Siya lang ang tanging trainee na binigyan ng ganitong pagkakataon dahil nakuha niya ng lubos ang tiwala at paghanga ni Sakakibara. Dahil sa husay niya bilang mekaniko at negosyante ay napalago niya ang Hamamatsu branch na nagsimula lang sa isang empleyado hanggang sa magkaroon ng mahigit 30 empleyado. Tinulungan din siya ng asawa niya na si Sachi na patakbuhin ang negosyo. Gayunpaman ay lubhang mapanganib ang naging libangan ni Soichiro na motorsports. Noong 1936 ay naaksidente siya habang nasa karera na muntik niya ng ikasawi. Bagamat hindi siya napuruhan ay nagtamo naman ng matinding injury ang kanyang kapatid at ang kasamang mekaniko. Bagamat sumali pa rin siya sa isa pang karera matapos yon ay nakumbinsi siya ng kanyang ama at asawa na tuluyan ng itigil ang pagsali sa motorsports. Noong 1936, kasabay ng aksidente niya sa karera, ay nagsimula ng magsawa si Soichiro sa pagkukumpuni at naisip na pasukin ang manufacturing. Plano niya sanang gawing hiwalay na kumpanya ang Hamamatsu branch na gagawa ng mga piston rings. Pero hindi siya pinayagan ng mga investor dahil maganda naman ang kinikita ng talyer. Hindi siya sumuko at sa tulong ng kaibigan na si Shichiro Kato ay itinatag nila ang Tokai Seiki Heavy Industry at sinimulan niya rin ang Art Piston Ring Research Center. Ilang taong pinag-aralan ni Soichiro ang paggawa ng piston ring. Pinagsabay niya ang pagtatrabaho sa Art Shokai sa umaga at ang pagdevelop ng piston ring sa gabi. Nag-enroll din siya sa mga universidad para mas madagdagan pa ang kaalaman lalo na sa pagpapanday ng mga metal. At nang nagtagumpay na siyang makagawa ng piston ring ay iniwan niya na ang Art Shokai at nag-focus sa sarili niyang kumpanya na Tokai Seiki. Sa patuloy na paganda ng mga ginagawang piston ring ni Soichiro ay nakuha niya ang mga kontrata na mag-supply sa mga kumpanya gaya ng Toyota at Nakajima Aircraft. Nung kalakasan ng kumpanya ay umabot ng 2,000 ang tauhan nito. Pero nung kasagsagan ng gyera noong 1941 ay isinailalim sa gobyerno ng Japan ang Tokai Seiki. Nabawasan din ang empleyado ng kumpanya dahil karamihan ng mga kalalakihan nun ay pinatawag para sa military service. Sa kabila nito ay ginawa pa rin ni Soichiro ang lahat ng paraan para patuloy na mapatakbo ang kanyang kumpanya. Pero sa kasamaang palad ay hindi nakaligtas ang pabrika nang magsimula na ang matitinding airstrike ng mga Amerikano. Nasira ang lungsod ng Hamamatsu kasama na ang pabrika ng Tokai Seiki. Lalo pa tong nawasak nang tumama ang Nankai earthquake noong 1945. Halos walang natira kay Soichiro matapos ang mga nangyaring sakuna. Ibinenta niya ang natira pa sa kumpanya niya sa Toyota para sa halagang 450,000 yen at nagdesisyon na magpahinga muna habang nag-iisip ng mga susunod niyang gagawin. Malaki ang pinsalang tinamo ng Japan matapos ang gyera. Nagkaroon ng matinding kakulangan sa pagkain, damit at tirahan, kaya nirarasyon na lang nila ang mga limitado nilang resources. Isang araw ay nakakita si Soichiro ng isang generator engine na ginamit ng Japanese Imperial Army. Dito niya nabuo ang magandang ideya na ikabit ang motor sa isang bisikleta. Bagamat hindi na bago noon ang konsepto ng mga dimotor na bisikleta, alam ni Soichiro na maraming kababayan niya ang makikinabang kung makakagawa siya ng murang klase ng transportasyon. Kaya noong 1946 ay itinatag niya ang Honda Technical Research Institute na binuo ng maliit na team ng 12 katao. Gamit ang mga surplus na makina at mga spare parts ay gumawa sila ng mga dimotor na bisikleta. Agad na pumatok ang imbensyon ng team ni Soichiro at nagsimulang dumagsa ang mga order nito sa buong Japan.
At nang malapit nang maubos ang mga surplus na makina na ginagamit nila ay nagsimula na rin siyang magdisenyo at gumawa ng sarili niyang makina. Noong 1947 ay nagawa ang unang produkto na may tatak na Honda, ang Honda A-Type engine. Makalipas ang isang taon noong 1948 ay itinatag na ni Soichiro ang Honda Motor Company na ang pangunahing layunin ay makagawa ng mga motorsiklo para sa mga manggagawang Hapon. Noong 1949 ay ipinakilala ng Honda ang pinakauna nitong motorsiklo, ang Honda D-Type, na una ring model ng Honda na may pangalan na Dream. Sa parehong taon din kinuha ni Soichiro si Takeo Fujisawa para pamahalaan ang marketing at pinansyal na aspeto ng kumpanya. Ang partnership ng dalawa ang nagdala ng tagumpay sa Honda. Si Soichiro ang tagagawa samantalang si Fujisawa naman ang tagabenta. Noong 1955 ay Honda na ang naging pinakamalaking motorcycle brand sa Japan. Bagamat malaking tagumpay para sa Honda ang D-Type ay masyado tong mabigat at malaki kaya hindi to masyadong popular sa mga bumibili ng motor. Gumugol ng 3 taon si Soichiro para mabuo ang isang magaan at mas mahusay na motorsiklo. At noong 1958 ay ipinakilala ang motorsiklo na bumago sa takbo ng kasaysayan ng Honda, ang Super Cub. Agad na pumatok ang Super Cub na naging bestseller sa Japan at nanalo pa ng Emperor's Prize. Ito rin ang naging pundasyon ng kumpanya para sa kanilang global expansion. Hindi lang sa Japan sumikat ang Super Cub dahil nakarating din to sa United States kung saan tinalo pa nito ang mga American brand na Triumph at Harley Davidson. Sa katunayan nga, sa sobrang tagumpay ng Super Cub ay ito ang naging pinakamabentang motorsiklo sa kasaysayan na umabot na ng mahigit 100 milyong unit ang naibenta. Pero hindi na kontento si Soichiro sa tagumpay niya sa mga motorsiklo. Noong 1960s ay pinasok na rin ng Honda ang paggawa ng mga sasakyan nang inilabas nila ang T360 mini truck noong 1963. Noong 1964 ay pinasok din ng kumpanya ang motor racing kung saan nanalo ang ginawa nilang Honda R8272 sa Mexican Grand Prix. Ito ang pinakaunang sasakyang Hapon na nanalo sa Formula 1. At mula nga noon ay hindi na lang nakilala ang Honda sa mga motorsiklo kundi pati na rin sa mga sasakyan. Noong 1972 ay inilabas ang sikat na Honda Civic na naging isa sa pinakamabentang sasakyan sa buong mundo na mahigit 28 milyong unit na ang naibenta. Noong 1976 ay ipinakilala naman ang Honda Accord na noong 1989 ay naging pinakaunang imported na brand ng sasakyan na naging bestseller sa United States. Noong 1995 ay ipinakilala ng Honda ang CR-V o Compact Recreational Vehicle na naging pinakasikat at pinakamabentang SUV ng brand. At bagamat hindi sila ang pinakamalaking tagagawa ng sasakyan ngayon, Honda pa rin ang hari pagdating sa mga motorsiklo. Ang kumpanya ang pinakamalaking motorcycle company at isa sa pinakamalaking automobile manufacturer sa mundo. Ngayon ay gumagawa na rin ang Honda ng mga jet at mga robot, gaya na lang ng pinakasikat itong humanoid robot na si Asimo o Advanced Step on Innovative Mobility na ipinakilala noong taong 2000. Kayo ba mga kasangkay? Pamilyar ba kayo sa mga produkto ng Honda? Ano yung pinakapaborito nyong motor o sasakyan nila? Paki-share naman sa comment section sa baba. Kung madalas kayong sumakay ng mga taxi at pamilyar din sa mga brandang sasakyan, marahil ay naitanong nyo na rin kung bakit wala kayong nakikitang Honda na taxi sa lansangan. Ayon sa mga nabasa ko ay ginagawa naman daw na taxi ang mga sasakyan ng Honda sa ibang bansa. Pero bakit nga ba hindi ginagawang taxi ang Honda dito sa Pilipinas? Marami kang makikitang sagot sa internet sa tanong na to. Ayon sa iba ay mahal daw kasi ang mga sasakyan ng Honda kaya sayang kung gagawin lang na taxi. Kaya mas pinipili ng mga operator ang mga mas murang unit na subok na ang tibay at matipid sa gasolina gaya ng mga sasakyan ng Toyota at Mitsubishi. At kung sakaling may sira ay mas madali rin daw hanapan ng parts ang mga sasakyan ng Toyota at Mitsubishi kesa sa Honda. Well, may punto naman yung mga to pero may nabasa pa ako na tingin ko ay mas posibleng dahilan kung bakit hindi ginagawang taxi ang mga sasakyan ng Honda dito sa atin. At ang sagot ay nanggaling mismo sa dating presidente ng Honda Cars Philippines Incorporated na si Noriyuki Takakura. Noong 2018 ay naitanong kay Takakura kung bakit nga ba walang taxi na Honda sa Pilipinas.
At ang simple niyang sagot ay hindi raw talaga strategy ng Honda ang pasukin ang mundo ng mga taxi sa bansa. Dahil ang una raw na malulungkot ay ang mga mismong may-ari ng mga sasakyan ng Honda. Ayon daw kasi sa pag-aaral ay ayaw ng mga may-ari ng sasakyan na makakita ng kaparehong modelo ng sasakyan nila na pakalat-kalat lang sa lansangan bilang mga taxi. Ayon pa kay Takakura ay hindi rin daw ganun kalaki ang kita sa mga taxi fleet dahil madalas na humihingi ng malaking discount ang mga bumibili nito, bagay na hindi ginagawa ng Honda. Makakaapekto rin daw sa resale value ng sasakyan kung sakaling gagamitin tong pang taxi na hindi ikakatuwa ng mga customer nila. Tapos andyan din yung matagal ng usap-usapan na meron daw nakalagay na clause na not for taxi use sa delivery receipt ng Honda na tila nakumpirma ng inanunsyo ng Honda Makati na pinapayagan na ang mga sasakyan ng Honda na gamitin para sa mga transport network companies gaya ng Grab. At yun nga ang tingin kong dahilan kung bakit wala tayong nakikitang Honda na taxi dito sa atin. Kayo ba mga kasangkay? May iba pa ba kayong alam na dahilan kung bakit hindi ginagawang taxi ang mga sasakyan ng Honda? Paki-share naman sa comment section sa baba. Bagamat malaki at kilalang pangalan na ngayon ang Honda, ay talaga namang nakakabilib ang kwento ng simula nito. Sino ba ang mag-aakala na ang isa sa pinakamalaking automobile company ngayon ay nagsimula lang sa pangarap ng isang pobreng bata na maging mekaniko? Sana ay maging inspirasyon natin ang kwento ni Soichiro Honda na kahit ano pa mang mga pagsubok ang dumating ay wag na wag tayong bibitaw sa mga pangarap natin. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Honda? Paki-share naman ng mga kwentong Honda ninyo sa comment section sa baba. Paki-click na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.